Hi guys, welcome back again to my channel. So for today's video ay pwede nga tayo mag-cash out dito through your PayPal Cash from 400 pesos, 600 pesos, and 1,200 pesos. And pwede rin po kayo mag-cash out dito through your GCash na 600 pesos. Okay, so take note guys, according to this app ay hindi kayo pwede gumamit ng maraming account, at least only one account kasi baka ma-anti-fraud kayo. Okay, so ang apps na ito nga po pala ay ang Cashzine. Okay, so ang gagawin nyo lang dito sa Cashzine ay mag-check-in kayo. So kailangan lang natin mag-collect ng maraming coins. So and yung mga coins na yun ay yung magiging converted natin to your cash. Okay, so check-in lang tayo. So kapag nag-check-in kayo, magkakaroon kayo ng 200 coins. Go to the event and participate in the other event to earn coins. So yun ang ginagawa ko. So syempre may mga advertising dito dahil alam natin na itong mga legit apps na ito ay kumikita lang din sa kanilang mga ads advertise. Okay, so dito meron tayong i-click sa taas ang 100 coins. So i-click nyo lang yan at may lalabas din na ads. So yun, tapusin nyo lang yung ads and then i-X nyo lang siya. Ayan. So nagkaroon ulit tayo ng 100 points. So kailangan nyo lang mag-collect ng mga coins dito. So click ulit natin para magkaroon tayo ng maraming coins. So the more ads, the more we collect coins. Okay, X ulit natin. So meron ulit tayong 100. Okay, so dito naman meron kayong daily bonus. So may mga apps and games dito na pwede nyong i-download. Check natin. So click nyo lang, get it now. So loading. Okay, you can earn credits dito kapag din-download nyo ito. Ayan, you can add 5,880 coins or credits. Ayan. So kung masipag kayo mag-download at maglaro ng mga apps, pwede kayo makakollect ng coins. So ang daming way para magkaroon tayo ng maraming coins dito. And then syempre meron din siya dito spin to win lucky draw. Ito yung lagi kong ginagawa. So spin lang natin. So meron tayong 10 na spin. And then makakollect tayo ng 100 coins. So collect now. And then spin ulit natin. So tapusin nyo siya within 8. Yan. So meron tayong gift na box. And then spin lang din natin na spin hanggang sa maubos yung 10 spin. Okay, so we have 100 coins. So guys, ito yung mga ways para magkaroon kayo ng maraming coins. Collect now. And spin ulit natin. So lucky wins, bonus. So you can join 4 times separately. So meron siyang 5 o'clock to 10, 11 to 15. So meron siyang 4 times na pwede tayo mag-spin in a day. So morning, afternoon, and evening. So 4 times nyo lang po siya magkakaroon ng spin a wheel. Okay, na-complete na natin yung so we still have 50 coins. Okay, and then exit na ulit tayo. And then meron din silang win-win quiz bonus. Ayan. So sasagutin nyo lang naman itong mga tanong na ito. What is the largest ocean? The Pacific Ocean. Ayan. What is the largest organ in the human body? Ay, mali tayo. What is the highest plateau in the world? Ayan, halatang ano tayo eh. Nanguhula. In which game the players score hole in one? Ghost Fighter. And then watch video double bonus para ma-double.
Then X nyo lang after nan. So we have congratulations for getting a double bonus. Get it now. Okay. So punta tayo dun sa invite. You can invite your friends din also. So you can have 20,800 coins. Click here to invite. Ayan. So my invitation code. Ayan. So collect now. So magkakaroon tayo ng 1,100 coins. Ayan. So kung gusto nyo mag-invite. Ayan. Okay, so may mga iba pang ways dito. Manunod lang din kayo ng mga videos or mag-read kayo dito ng mga news. Like for example, magkakaroon din kayo ng coins. Scroll down nyo lang. Ayan. So may mga news. Minsan dito rin ako nanonood, nagbabasa ng mga news. Ayan. Luis Manzano, Jess Majola. Ayan. Sa topic. So, ayan. Scroll down nyo lang. So, habang nagbabasa kayo, nagsisurf. Ayan. Scrolling down to keep reading continuous. Yan, magkakaroon kayo ng coins. Ayan. Surf lang kayo. Magkikita na kayo dito ng ayan. So, kapag the more you scroll down here, the mas marami kayo nababasa, mas marami kayo makaka-earn ng points. Okay, isang kalsado, ayan. So, yun yung mga news nila dito. Okay. Ayan, nagkaroon tayo ng 20 coins. So, ganun lang. So, the more no nagtatagal kayo dito sa apps na ito, the more na mas dumadami yung coins niyo. And, so, discuss. Meron din kayo dito. Okay. And that's it. So, tingnan nyo guys kung karoon tayo ng coins. So, we have 236,975 balance coins. Okay. So, dito makikita nyo yung ating profile and coins na kinita ninyo. Ayan. Income today. Okay. So, ilalagay ko na lang sa description yung link ng apps na ito. You can download on your Play Store. And pwede siya sa Android at pwede rin siya sa iOS. So, yan. So, yun. So, dito makikita ninyo yung mga income ninyo. Nagkaroon kayo ng 20 coins. Ayan. Pag nag-cash out kayo, pindutin nyo lang si cash out. Ayan. So, for 640,000 coins, you have 400 pesos. So, libre lang apps na ito, guys. Ayan. So, kailangan nyo lang ay mag-collect ng coins. 600. So, 1,200. So, ang daming ways para dito kayo magkaroon ng coins. Okay? Alright. So, till next time. So, kailangan ko lang buuin ang 600 coins para maka-cash out tayo guys. Thank you so much for watching guys and till next time. Bye!